Wow. Dalawang sticker na to para masigurado nyo na guys, magandang araw po sa ating lahat and welcome po sa aking YouTube channel, and it's me, Mykmoto again. So for today's video, gagawa ulit tayo ng unboxing video at review video kung saan mag-unbox tayo ng nabili nating item, which is helmet. Yes, tama po kayo sa narinig nyo. Bali mag-review ulit tayo ng ganitong item para sa ating YouTube channel para malaman natin kung anong mga feature at safety feature nitong ganitong safety gear para sa ating pagmumotorsiklo. So tara guys, samahan nyo ulit ako mag-unbox at mag-review ng item na ito. Na nga natin mag-unbox ng ganitong item, which is helmet. So nabili ko pong helmet para sa ating pagmotorsiklo ay ito na, Evo helmet. So ito pong Evo helmet ay actually nakuha ko po siya ng worth 500 pesos na pinuntahan ko pa sa may SM department store para makuha ko po itong item na to. So actually, installment pa nga itong item na to at bigla ako napabili ng helmet kasi yung una ko pong helmet ay nawala. So hindi tayo pwedeng magmotorsiklo na walang helmet dahil nga nasa... So unbox na natin to guys. Kasama pa siyang clear visor, tsaka helmet bag. So remove natin yung helmet bag para makita na natin yung helmet. So sinabi ko nga sa inyo nung nakara kong review sa pag-helmet, di bali na maporma basta safety tayo lagi pagka naka-helmet. So lagi tayo mag-helmet dahil requirements din yung sa pagmumotorsiklo. Yan na. Woo! Wow! Kadalasan tinatawag tong GSX 3000 or GT Pro. Madalas din itong tawagin tong helmet daw nito na Renegade Helmet Evo. Ayan nga, tapos ang special feature pa ng helmet na ito ay tinted yung niya, yung clear visor niya dito sa harapan para maprotektahan yung mata natin sa pagkasilaw habang nagmumotorsiklo tayo. Then may technology din siya na anti-scratch visor, hindi agad basta-basta siya magagasgas. Tapos may free clear visor kung sakaling may masira to ay may pamalit tayo. At saka kung ayaw nyo ng tinted na visor, pwedeng palitan ng clear visor. Then yun nga, nasabi ko kanina, dual visor siya. So kung sakaling hindi pa sapat yung visor ay meron pa siyang ayun, dual visor na siya. Tapos may tinatawag pang aerodynamic technology yung helmet na to, kung saan kapag na magmumotorsiklo ka ay hindi basta-basta mahalog tong helmet. At
Ito yung tinatawag nilang aerodynamic technology sa helmet na to. Tapos kagandahan mo nito, kaya mabenta daw yung helmet na to, ay yung patulis na hugis na ito, kung tawagin na spoiler. Then kapag nga kayo bumibili ng helmet ay makikita niyo itong certification na to, itong DOT, kung saan certification niya ng mga gumagawa ng helmet na pumasa talaga sila sa standard qualification ng safety para sa paggawa ng helmet, tsaka yung ICC sticker. Ito na. Ayan, kapag kayo bibili ng helmet, hanapin nyo nga itong dalawang sticker na to para masigurado nyo na quality at safety, for safety talaga itong helmet na ito. Tapos yung design nya ay red with matte black with red and black color. So sa comfortability naman ng helmet na ito, so makikita nyo pa lang dito, yan, sa lining na to, malambot naman siya. Actually hindi siya inconvenient pagka sinuot siya. Yeah. So tapos ayan nga, may free sticker pa si si Evo. Then ito yung sinasabi sa akin nung dati daw to tela lang siya, ngayon ginawa ng paraan, ginawa nila ng parang rubber dito, kung sakaling tawag dito may hikaw daw kayo, hindi siya basta-basta mabubutas kasi nga medyo rubberized na siya. Then ito, kung malambot yung kanyang pagkakagawa ng foam dito sa loob, tapos yung tigas ng helmet dito sa talagang siksik siya. Masasabi po talagang quality talaga tong helmet talaga ito. Alright guys, ipit na nga natin to, or try na natin tong helmet. Isuot na natin tong helmet para matry na natin. Ayun. Ito nga. Ito yung mapapansin nyo pagka bumili kayo ng helmet. Sumusunod siya sa bawat pagiling ng iyong ng iyong ulo. Dapat sumusunod yan. Yan nga. Yun yung isa sa pagka bumili kayo ng helmet, dapat sumusunod siya. Yan. Tsaka pagka sinuot nyo, talagang pit na pit siya, siksik na siksik.